Good afternoon, everyone. Since we're done tackling about the land ownership in the Philippines under the Spain, so now let's move on to the land ownership in the Philippines under the Americans. But before we go on to our discussion, last time we tackled about the Treaty of Paris, in which Sir Mike sinabi niya ulit kung ano ba nga yung Treaty of Paris, 'di ba? Ito yung agreement between Spain and Americans na kung saan tayong mga Pilipino ay ibebenta sa mga Amerikano with the amount of $20 million ng Spain. So meaning to say, tayo ngayon ay nasa kamay na ng mga Amerikano. That's why ang topic natin today is all about land ownership in the Philippines under the Americans. Kung binasa nyo yung PDF na sinand ni Sir, makikita nyo doon yung ano ba yung start or ano ba yung mga naisip ng Amerikano sa mga Pilipino. Okay. The Americans were aware that the main cause of social unrest in the Philippines was landlessness. Kasi nga, 'di ba? Noon ang lupa ay para sa lahat, ngunit nung dumating ang mga Espanyol, sila ay naghari-harian sa ating mga lupa. Kaya ngayon, ang mga Amerikano, since tayo ay hawak na nila, aware sila na ang pinaka problema natin na kinakaharap is yung kawalan ng lupa. Kaya naman naghanap sila ng paraan or nag-isip kung paano ba masusolusyonan yung mga hinanain ng mga Pilipino. Ayon, they attempted to put an end to the deplorable conditions of the tenant farmers. When we say tenant farmers, ito yung mga nangungupahang farmers na kung saan nagpasa sila ng several land policies to increase the small landholders and distribute ownership to a bigger number of Filipino tenants and farmers. Okay. Isa sa mga significant legislation enacted by the United States is number 1 is Philippine Bill of 1902. It is also known as Cooper Act, and it is a basic law for the insular government that was enacted by the United States Congress on July 1, 1902, and agad itong pinirmahan ni President Theodore Roosevelt noong July 2, 1902. So ano nga po ba yung sinasabi sa Philippine Bill of 1902? Philippine Bill of 1902 provided regulations on the disposal of public land. A private individual may own 16 hectares of land, while corporate landholders may have 1,024 hectares. Ang ibig sabihin, kaya nila parang idinidispose yung public land is para na rin sa mga Pilipino, para sila ay magkaroon ng karapatan kung ano ba talaga yung maaari lang nilang bilhin. So, iyon. So, bakit nga ba nagkaroon ng Philippine Bill of 1902? And para saan ba itong mga ito? Nangangahulugan na para ito sa mga Pilipino upang magkaroon ng karapatan sa malalayang pananalita at pagiging pantay-pantay sa harap ng batas. And the Philippine Commission also enacted Act number 496 or Land Registration Act, na kung saan dito iniintroduce yung torrent system to address the absence of earlier records of issued land titles and conduct accurate land surveys. Ano nga ba yung torrent system? Yung torrent system, it is a system of land registration. If you know the word Maura Decree, kung familiar kayo doon, isa ito sa inimplement ng Spain noong sila ay dumating dito sa ating bansa, which is Maura Decree. Yung Maura Decree na yon, it is a 1-year port title yon, na kung saan dapat noon nung dumating ang mga Spaniards dito sa ating bansa, nagpa-implement sila ng law, which is ayun nga yung Maura Decree, na kung saan dapat sa loob ng 1 year mayroon ng titulo
ng lupa ang mga Pilipino. Subalit nga, 'di ba? Ang mga Pilipino ay sabihin na natin na hindi nakapag-aral, kulang sa edukasyon. So, ang nangyari hindi nila nagawa ng paraan kung papaano ba yung mga proseso sa mga ganong bagay, kaya napawalang bahala nila yon na naging dahilan ng lalo nilang pagkalugmok or naging dahilan kung bakit wala sila ngayong masabing kanila. Itong torrent system, di ba nga sinabi ko kanina, it is a system of land registration. Na kung saan, na once na yung lupa mo ay registered na, the owner can rest assured. When we say rest assured, hindi na yun basta-basta maaagaw ng kahit na sino. Which is, yun yung isa rin sa mga policies na ginawa ng mga Americans para masolusyonan yung problema ng mga Pilipino. Okay. In 1903, the Homestead Program was introduced, allowing a tenant to enter into an agricultural business by acquiring a farm of at least 16 hectares. Kasi nga, di ba? Hindi naman pwede na lupa lang ang maaaring magkameron ang mga Pilipino. Dito sa Homestead Program, dito naman inaalaw din yung mga nangungupahan na pumasok sa isang agricultural business nang sa ganun magkaroon din sila ng kita. Okay. However, it was limited to areas in northern Luzon and Mindanao, where colonial penetration had been difficult for Americans. It is a problem they inherited from Spaniards. And sadly to say, land ownership did not improve during the American period. In fact, it even worsened because there was no limit to the size of land holdings. The accessibility of possessions was limited to those who could afford to buy, register, and acquire fixed property titles. Some lands were sold or leased to American and Filipino business interests. This early land reform program was also implemented without support mechanism. Di ba nga sinabi ko na isa ito sa nakakalungkot. Kasi nga 'di ba, alam naman natin na ang mga Pilipino ay mahihirap. So, sino ba yung may kakayahan lamang na bumili ng mga lupa? 'Di ba yung mga mayayaman, mga syenderos? So, lalo pang naging worse yung land ownership kasi yung mga mayayaman, since nga 'di ba marami silang pera, kayang-kaya nilang maka-acquire ng isang property, para siguro ang ginawa nila is bumili sila ng bumili hanggang sa naging wala ng limit yung pagbili nila, and then ano yung natira sa mga Pilipino, 'di ba? Walang natira sa kanila. And then isa pa sa nagpahirap sa kanila is since nung dumating din ng Spaniards dito sa ating bansa, nagkaroon ng utang ang mga Pilipino noon, yung mortgage kung tawagin, na kung saan sila ay nagsangla ng kanilang mga lupa. And then nung dumating na nga yung panahon ng syempre singilan ganun, yung mga syenderos o yung mga mayayaman, pinors nila na kuhain sa mga Pilipino yung kanilang lupa upang kabayaran sa kanilang mga utang. Kaya nakakalungkot mang isipin, but ang mga Pilipino ay talagang sobrang nakakaawa ang mga naging karanasan. And this early land reform program was also implemented without support mechanism. When we say support mechanism, it is a system, or it is any formal system of method. Walang ganun. Kumbaga na-implement tong program na to ng walang formal method. Okay. If a landless peasant farmers receive land, he only receive land, nothing more. Yun nga yung sinasabi ko kanina na hindi naman maaari na wala rin silang pagkakitaan. Sapagkat paano rin sila mabubuhay kung wala silang maaaring gawing business, di ba?
yung sinabi ko din kanina, many were forced to return to tenancy, and wealthy Filipino shanderos purchased or forcefully took over lands from farmers who could not afford to pay their debts. The system introduced by the Americans enabled more lands to be placed under tenancy, na kung saan naglad yon ng widespread peasant uprising such as the Clorum and the Sakdal uprising in Luzon. So, ito na yung sinasabi ko na dahil nga sa sobra siguro na hindi na masikmura ng mga Pilipino yung kanilang paghihirap, what? Siguro, nag-ano na sila, nag-rebelde, ganon. Which is yon, the Sakdal or Sakdalista uprising. When we say Sakdalista uprising, it is a peasant rebellion in Central Luzon na nagtagal yon ng 2 days, May 2 and 3, 1935. But it was easily crushed by the government forces. But, di ba makikita natin sa historical events na to na yung social inequality is laganap about sa issue ng land ownership and tenancy in the country. Okay, during the years of Commonwealth, government, the situation further worsened as peasant uprising increased and landlord-tenant relationship became more and more disparate. Okay. Nung si President Quezon na, he laid down a social justice program na kung saan nakapokus yung program niya sa pagbili ng haciendas na kung saan ito'y hahatiin and ipagbebenta sa mga tenants. His administration also created the National Rice and Corn Corporation or NARIC to assign public defenders to assist peasants in court battles for their rights to the land. However, the Commonwealth failed because of many problems such as kulang sa budget for their settlement program and widespread peasant uprising. Naging problema pa yung World War II. 'Di ba nakalagay World War II put a halt to all intervention to solve these problems as the Japanese occupied the country nung tayo ay sinakop pa ng mga Hapon. So, yon, hindi nag-improve yung land ownership nung panahon na ginawa ng paraan ng mga Amerikano, 'di ba? Hindi nag-improve, and then nung si Quezon, kulang naman sa mga budget, and then nagkaroon pa ng sakupan, which is yung mga Hapon ay dumating dito sa ating Pilipinas.